Hello guys, welcome back to my channel, and today may konting information tayo na idadagdag sa Icafe8 with VGA PNP enabled tutorial guide. Medyo marami kasi yung nag-request nito and marami rin yung nagtatanong kung ano pa yung mga step na gagawin nila. And para sa kanila kasi guys is bitin yung tutorial. And isa sa mga tanong nila is kung paano paganahin yung Nvidia control panel sa Icafe8 with VGA PNP. So sa una guys, ang akala ko is hindi talaga umaandar yung Nvidia control panel na yan. Kasi nga guys, yung AMD settings, hindi rin yan umaandar. And nagpapasalamat ako dun sa dalawang subscriber ko na ipinush sa akin na pag-aralan ko. And kasi nga may sinend sila na video na umaandar yung control panel sa VGA PNP. And yung isa pang subscriber natin nag-send sa akin ng link ng image na umaandar nga yung Nvidia control panel. So yun, dinownload ko, ginawa ko siyang reference, and until kanina nalaman ko na may dadagdag lang pala sa registry para umandar na maayos yung Nvidia control panel. And sa video na to, ipapakita ko rin sa inyo kung paano natin i-on and off yung VGA PNP para hindi na lang siya palaging online. Okay guys? Kasi kahit paano guys, gumagamit din ng resources yan. Okay? So kung mapapansin nyo guys, yung key na naka-register sa akin is VIP. So ang ginawa ko kasi guys, nag-apply ako ng 7 days trial. So kahapon yon. And ang akala ko kasi is baka kailangan ng VIP yung account para pagana natin na maayos. So napag-alaman ko na hindi pala. So okay lang tayo dun sa expired na key para maka-download ng VGA PNP files. Okay? And laking pasasalamat ko rin sa dalawang subscriber ko kasi nga guys, nalaman ko na hindi pala sa server side yung problema. Ang problema is dun sa pag-upload ng client. Kasi nga guys, yung sinend nila sa akin na image is umaandar yung control panel ng Nvidia. So sa server side, tinanggal ko na yung speculation ko na may problema yung server side. So nag-focus na lang ako sa client side. So check natin. So dito may image na ako dito. Upgrade resources ko is nasa 3 gig. So try natin buksan yung mga client. So guys, dito running na yung mga client ko, and kung makikita nyo dito sa graphic PNP management, ayun na yung mga naka-register na yung mga graphic card ko. Okay. And dito guys, check natin sa client. Ito yung may GT1030. So mapapansin nyo guys, yan, GT1030. Then yung Nvidia control panel natin. Yan guys, nag-launch siya. Okay. And kung i-check natin yung control panel, yan guys, wala akong naka-install na Nvidia control panel or Nvidia drivers. Okay. And kung mapapansin nyo guys, sa program files, meron ditong Nvidia Corporation na folder. And kung mapapansin nyo guys, yung mga file dito is yung type niya is symlink, kumbaga system link. And kung mapapansin nyo, yung mga file na to nakatutok sa
sa BDIS natin. Kung saan na nandun yung mga files na kailangan ng control panel. I'm not sure sa AMD kung meron din na ganitong sistema, pero sana gawan ng paraan din ng Icafe8. Okay. So dito guys, papakita ko na sa inyo. Meron akong image dito na nakaka-upload lang. Ang gagawin natin is i-mount muna natin to. Kasi kaka-upload lang nito, hindi ko pa siya in-edit. So dito guys, sa program files, kagaya nung ginawa natin nung sa part 3, kukunin natin yung file dito sa public. Ito yung sys. Copy natin yan. Then sa Windows, same drive, System32, then drivers, paste natin yan dito. Replace. Then gagawin natin is click natin itong save. Then lagyan natin ng description. Then after, co-combine lang natin itong restore point na to. Then try natin siyang i-boot sa PC4. So yan, nakita nyo, nakatutok yung Win10 natin sa PC4. I-reboot ko yung PC4. So yan guys, up na si PC4 na nakatutok sa kanya yung kaka-upload lang natin na image Win10. Okay. Try natin siyang remote. Yan, running na siya. Check natin kung mandar yung VGA PNP. So makikita nyo guys, hindi umandar yung VGA PNP. Gagawin nyo, i-check nyo sa program files. Kung makikita nyo guys, yung Nvidia na merong mga symlink, nandyan na. Pagka running na. So yung mga nagtatanong na kahit may files na pero drivers nila is Microsoft Basic Display pa rin, ito lang yung gagawin nyo. First, super user natin. Then i-reboot natin yan. Actually guys, medyo umabot din ako ng ilang araw bago ko nakuha to, kasi nga guys, may speculation din ako na sa server side yung problema. So malaking tulong nung binigyan akong link nung isang subscriber natin na image na umaandar yung Nvidia control panel. So ganun na nakapag-focus ako sa client side. So dito guys, naka super user na tayo. So ang gagawin lang natin guys is punta dito sa C. Punta tayo ulit dun sa program files, Icafe8, upload tools, sa client tools new. So dati guys, dito tayo pumunta sa public sys, di ba? And ito yung kinapi natin sa client. So ang gagawin natin is balik tayo doon. Pupunta tayo dito sa Win10. Okay? Na 64, Windows 64 na folder. Open natin yan. And may makikita kayo guys dito na switch. May makikita kayong dalawang file. Ang kailangan nyo lang na file dito guys is yung display win reg. So ang ginawa ko guys is chinek ko tong registry na to kung meron ba dun sa image na ginawa ko, which is wala. And tinignan ko rin guys sa
registry nung sample na image na kung saan umaandar yung Nvidia control panel, which is nandun yung registry. Kaya ang sabi ko, baka ito na yung sagot. So ang gagawin natin is ay right click lang natin and click lang natin yung merge. Then magtatanong yan, click lang natin yung yes. Okay. Yan ang gagawin natin is tatanggalin na natin yung super user. Then ibuboot natin siya ng normal. Kasi guys, kung di nyo pa alam, ang VGA PNP na-activate lang yan kapag nasa normal boot. Okay? Sa super user, hindi yan active. Okay guys? Ayan, nag-reboot na si PC4. Try natin siyang i-remote. Nare-remote na siya. Check natin yung drivers. So makikita nyo, meron na siyang GT1030. And nalo-launch na rin yung Nvidia control panel niya. Okay guys. Ganun lang pala kasimple. Medyo naligaw lang kasi ako kasi may mga naririnig kasi ako and may nakikita ako na mga post na kailangan mo ng VGA PNP tool para ma-fix to. So siguro iba yung tinutukoy nila. Pero at least guys, nakuha na natin. Okay? So guys, once natapos nyo na yung setup, naipasok nyo na lahat dito yung mga graphic card nyo, ang next step natin is i-off na yung VGA PNP. Para kahit papaano guys, bumaba na yung ginagamit na resources ng Icafe8. So, ang gagawin natin is stop muna natin lahat ng service. Okay. Stop all service. Then open tayo ng DB browser. I-browse natin si bar server. Data, bar server. Okay. So, gagawin natin guys dito ay hahanapin natin yung bar server packet. Ito guys, bar server packet. So, kung dalawa yun guys yung nakikita nyo, delete nyo na yung isa. Click nyo yung isa, then click nyo yung delete. Okay. Then dito guys, double click nyo itong packet data. Dito sa 1. And gagawin nyo is punta kayo dun sa folder ng file ko na na-download nyo na. May makikita kayo dyan na key. So, select all nyo yan, then copy. Then, papalitan nyo lang guys itong key na nandito. So, delete natin yan. Then, paste natin to. Then, click yung apply. So, exit. Do you want to save? Yes. Then, punta kayo dun sa Icafe8 installation folder nyo. Hanapin nyo yung bar server. Dito sa bar server config, i-edit lang natin itong bar password. Okay? Makita nyo, nandyan yung ID nyo, yung VIP ID nyo, then yung password nyo doon. Gagawin nyo guys, papalitan nyo lang yung password na yun na maling password. Okay? So, lagay natin is subscribe. So, kung hindi pa kayo subscribe, click nyo lang yung subscribe button and yung bell button. Okay? Para palagi kayong updated sa mga video natin.
Then after, isi-save natin to. Testingin natin ha. Click natin yung start. Click natin yung Icafe8 console. So, makikita nyo guys, parang yung sa non-VGA PNP natin. Pero, yung VGA PNP file natin guys is nandito na sa loob. Okay? Hindi na siya online. So, every time na restart to, hindi na siya kukonect sa internet. Okay guys? Papansin nyo. Yan. Okay? Naka-off na. Pero, yung mga VGA PNP files natin is nandito pa rin sa loob. Okay guys? Then, ang isa pang gagawin natin is para mawala yung mga icon na lumalabas sa desktop. Stop natin yan. Stop natin ulit. Gagawin natin guys is pupunta tayo dito sa drive kung saan nada-download yung mga file. Sa akin kasi guys nasa drive D. Okay? Ayan lahat yung mga file. So gagawin ko guys is gagawa ako ng folder dito which is backup folder. Then ang gagawin ko is kakat ko yan. Then dito sa backup, paste natin yan. Baga ililipat lang natin ng pwesto. So dito sa original path natin is nakaiwan lang yung dalawang folder na to. Dito sa Icafe8 installation file, babackup muna natin tong folder na to. Yung bar client update. Okay, backup natin. Paste natin dyan. Then, rename na lang natin ng .back. Okay. So guys, dito after nating nagawa ng backup tong bar client update, ang gagawin natin guys is didelete na natin to. Then ipipaste nyo lang guys yung file na i-upload ko, which is ito. Okay guys, i-upload ko rin to, then ipipaste nyo lang dito. So kailangan guys yung isang bar client i-delete nyo yan. Okay, then ipipaste nyo tong file na i-upload ko ngayon. Okay guys. Then isa pang gagawin natin dito sa image, yung upgrade resources natin na ilang gig to, 3.9, di-delete natin yan. Okay. So bakit natin di-delete? Kasi nga guys, may mga binago tayo and kailangan mag-sync ulit yung upgrade resources kasi may mga file tayo na tinanggal na hindi natin na kailangan. Okay. Then gagawin natin, i-start natin yung service. Next step natin guys, select all nyo yung mga client, then clear natin yung mga MAC address. Click nyo tong clear MAC address. Then punta tayo sa client and i-register natin ulit yung mga MAC address nila. So kung ilan lang naman guys yung mga video card mo, yun lang muna ang gagawin mo sa initial setup. Kung 4 yan or 5 yan, kung may 7 ka or 10, so 10 PC lang yung on mo na merong mga video card na iba-iba para ma-register dito guys. Okay. So sa initial setup, ganun yung gagawin nyo. Then punta muna tayo sa client, then i-register natin yung mga MAC address nila. Okay guys. So yan guys, booting na yung mga PC. So sa first boot nyo yan guys, minsan
hindi yan magtutuloy. Kasi nga guys, na-delete natin yung upgrade resources na folder. And ngayon nag-generate na siya ng bago. And tignan natin. So 49 MB. So antayin natin yan guys na lumaki. So after mga ilang restart guys, mga dalawang restart, and totally sync na yung upgrade resources ko, nag-boot na yung client. Check natin. So kung mapapansin nyo guys, wala na yung mga icon dito, and hindi na rin nag-auto launch yung game menu. So ang gagawin nyo lang guys is hide na lang to, kagaya nung pinapagawa natin dati. Check natin yung control panel. Working pa rin yung control panel natin. So check natin yung iba. Try natin siyang i-restart ng sabay-sabay yung 5. And para makita nyo na hindi nag-launch yung menu. Okay guys? Check natin. So guys, dito reboot na natin. So nag-restart na yung 5. So guys, yan, hindi na nag-launch yung game menu. Okay? Check natin yung Nvidia. Ito yung dalawang Nvidia ko. So ito naman yung mga AMD. Kung makikita nyo, wala talaga siyang AMD settings. Then guys, kung gusto niyo naman na ibalik siya ulit sa na online is maglalagin ka ulit dito. Okay? Pero before ka mag-login, ang gagawin mo is dito guys dun sa backup natin. Ito, i-cut mo ulit yan. Then i-paste mo ulit dito sa dati niyang path, okay? Para hindi mo na yan i-download ulit. Tendency kasi guys, once na wala yan, magda-download siya ulit. Medyo matagal-tagal din. Gagawin mo, once na nalagay mo na yon, ilalagin mo ngayon dito yung password mo na totoo. Okay? Then guys, pwede ka na ulit na mag-register ulit ng graphic card dito once online na si VGA PNP. Okay? Then yung process, repeat mo lang kung ano yung ginawa natin. Okay? Bali, ang mangyayari guys, on and off siya. So yung pag-setup naman guys is isang beses lang naman yan, and pag magdadagdag ka ng bagong unit, saka mo na lang yan na gagawin. Okay? Ang importante is once na natapos ka mag-setup is ma-off mo yung VGA PNP. Kung magdadagdag ka ng unit and kung yung video card mo is same dun sa mga naka-register dito, hindi mo na siya kailangan i-turn on. Okay guys? Sa pag-install ng games guys, wag nyo na ako sigurong tanungin dyan kasi siguro hindi ko na yan i-discuss. Marami na rin kasi yung mga information about dyan. Okay? So,
I think tapos na tayo sa Icafe8 and sana mag-jump na tayo ng ibang topic. Pero napakarami yung fans ng Icafe8 kaya hindi rin ako maka-move on. Okay guys. Ang dami rin kasi mga requests. Okay, na talagang napakatindi. And kung mapapansin nyo guys, yung channel natin is meron ng mga advertisement. So sana kahit isa lang dun sa advertisement na lalabas dyan is kung malilit lang, kung maiksi lang naman is wag nyo na lang skip. Okay guys, para support na lang sa channel natin. Okay guys. And kung may mga topic pa kayo na gustong i-discuss, feel free lang guys na mag-comment dito sa comment section natin. And sasagutin ko naman yan once na free ako. Okay guys? And kung nagustuhan nyo yung video na to, paki-like lang and paki-share na rin. And kung hindi pa kayo subscribe, kagaya yung sinabi ko kanina, click nyo na lang yung subscribe button and yung bell button para palagi kayong updated sa mga tech video natin. Okay guys? See you on my next video.